back to birthday. It's our date again with Melabs. And kami ay pupunta sa kung saan-saan lang. Sige, see you there. So, sa video ito guys, ibabahagi ko sa inyo ang mga simpleng tips kung paano maging masaya ang simpleng day. Sa mga bago pa lang sa aking channel, welcome to Burns Day. At sa mga dati na, welcome back again. Hope you enjoy this episode. So, para maging masaya, enjoy each other. Ganyan lang, palakad-lakad, at paikot-ikot dyan. Tip number 2, pausap-usap lang, kung ano lang, have a good conversation. Siyempre, habang ako ay nag-video para sa aking vlog, at gagayahin ko yung ikot-ikot shot ni Lola LVP. So, ayan, ikot-ikot na, ikot-ikot shot. Kaya lang, nahilo si hubby, kaya ako na lang, iniwan ko na siya sa ikot. At tip number 3, walang basakan ng trip. So, trip niyang mamitas ng bulaklak at ilagay sa buhok ko, okay lang. May pagka-artistic kasi si Melabs. Pwede siyang maging stylist. Thank you, Melabs. At least hindi ko na problema ang stylist ng aking buhok. Siyempre, hindi mawawala ang picture-picture with my official photographer, si Melabs. Tip number 4, be excited. Even though you are married for 31 years, andun pa rin ang excitement. Ang kilig, dapat wag mawala yun. Number 5, appreciate nature. Papunta na kami sa aming next venue nang madaanan namin itong napakagandang mga flowers. Diyan lang sa tabi-tabi ng dagat yan guys. So, huminto kami para mag-picture-picture. Hindi kailangan maging mamahalin ang venue. Basta masaya, okay na. Ayan si hubby, naglalaro. At ako naman ay nag-video-video, ikot-ikot. Hook up to Lola LVP. Inagaya ko ang favorite shot mong ikot-ikot. At ayan, may trip na naman si hubby. Namitas ng mga bulaklak. Yan, super saya talaga. Ganda talaga ng mga flowers. Mga damo lang sa paligid yan. So, nakatipid na. Siyempre, picture-picture. Andito na kami sa Narciso Ramos Sports and Civic Center. Tara, pasyal tayo sa loob guys.
kami nakahanap ng isang maliit na restaurant or grill dito, which is called as Chattanooga Grill. So guys, pasukin natin. Ayan, nagluluto si kuya. Very cozy naman ang place. At wala halos tao. Walang tao actually, kami lang. So ayan oh, meron silang bar dito. Ayun. This is the bar area. Yan, pwede kayong mag-drinks dito. Ayun si kuya, nagluluto ng aming order. At parang nagkakaroon dito ng isang event sometimes, siguro paggabi. Kasi parang may acoustic area siya. So maganda kumain sa mga ganitong lugar guys dahil konti ang tao. Wala, actually kami lang. So tara na doon. Punta na tayo sa labas. Mas gusto namin sa labas guys. Kasi airy siya. Ayan na si Habi nagpapahinga at kanyang itinaas ang kanyang mga paa. So while waiting for the order, pahinga-pahinga muna kami dito. Overlooking this is man-made lake. Diyan kami ayun, may mga tao. Ayan. At dumating na ang aming order. Ayan na ang aming order. For hubby, it's positive because it is a rice topping with pusit. And for me, it's bangus sisig. Kasi mas gusto namin ang no meat diet. Yan. So, kain na tayo guys. Tayo. At pagkatapos kumain guys, trip ko naman. Slow-mo walk sa tulay ala Miss Clarita Powers. Gagayahin ko ang slow-mo walk mo, kaya lang hindi ko siya maggaya. Iba talaga si Miss Clarita Powers. Sexy pag lumakad ng slow-mo sa tulay. Shout out to Miss Clarita Powers at mga iba pang gorgeous kung mag-slow-mo. Kailangan ko pang mag-practice. Yan. And this is the lawn tennis court. Lawn tennis court. At ngayon naman, dito tayo sa pool area. Tagal nang hindi nagagamit guys dahil nga sa walang event because of the pandemic. So ito ang swimming pool area ng NRSCC, Narciso Ramos Sports
Civic Center. At ito na guys, ang oval or yung grandstand ng sports complex na ito. Dito ginanap yung parlarong pambansa dati. I don't know kung anong year na yon. I-research ko pa. Makyat ngayon sa cauldron or yung kung saan nila nilalagay yung parang sa Olympic torch para magkaroon ng mas magandang view ng oval. Siyempre, di mawawala ang picture-picture. So, ganun lang kasimple ang aming date. Pero sobrang saya. I hope na maging useful sa inyo ang ibinahagi kong mga tips. So guys, uwi na kami at dyan nagtatapos ang aming date. Please like, subscribe, and hit the notification bell. Bye!